Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sama na mga pagariko na hanap man na miyato na mangunguap man na di pizza at guwak. Nasibu lagi mga pagariko katulad sa Capitol sa Ubaya Pure Gold. Wah, na wano si kabisitan tanong mga pagariko. Wah, na siyempre mga pagariko pakaunutangan sa mga friend ka, mga pamilyang ka, kaangkano si din makapamulalak si sa dito na Demetrios Pizzeria. Wah, na siyempre makapamisita ka nun nakatan mabuti ka ron sa Teronio patunay niya gidam yun sa niya kapya-pyapan mga pagariko'y abyan dyan naman nagtarbong sisika sa ibang bansa o di na makaliliw kasi sa Marawi na di nyo kataon na Cebu ng sa Marawi wah napa mga pagariko ito na panina na yun niyo alangan pinatunda na kan sa kanusan ay gano'ng sit na mga pagariko dito na ako na tayo parang tiga ka na sakay tayo parang Kasi ka man bro. ate si fresh ka po nakatalagi mga pagariko so minuira na pangililay ka nun sa langunanan mga PPA taamwa na siyempre mo mga pagariko di ko ron mabumba surat na siyempre anamiya to na ka na sticker ka na itatapok-tapok sa itabaga ka na katanay ni kita ka nun mabuwa na siyempre mga pagariko katanamiya pa sa dagan na may surat na siyempre i-flex sa karkano kaan yung may lay wah na ayaw mo kayo mga pagariko pitero ka na mama to is here wah na siyempre ginabigyan to na ka na space na sana ka nun inidok ka to wah na wala kong saan makapumisita na kapya-pya na ba yung sampag aginan inidok ka saan oh sa pangilay ka sa space. Wah, na siyempre mga pagariko yang ilay ko din sa count to na nakan mabu. Wah, nakatanaki mga pagariko ginani niya to nakan na table number 13. Wah, na sanga no mabuntod. Nakatan mga pagariko sa mga pagkainiran na mingi uma. Nakatawan yung yang abubulkad siya na matakan sa kiyap-kiyap itama kailaya ka nun. Wah, na ito di ko dupag at tigil ka may tubo na gamakang mo dun na kauta kaya mungutan ako ba ni Mrs. Satigyan na time daan ka i-flex town daan ngay saan town. Wah, nakatanaki mga pagariko inarinch ni Mrs. ka i-flex yang kung daan before akan daan kung sa kuun. Wah, dati na mga pagariko ka di ko dupag at tigil po yung abubulkad na matakan sa kapya ng itam. Wah, signatures, Pinalchi Pizza. Kata na di ko dupag makabasa. Wah, nakatan mabuso spinachi mac and cheese. Nakatan mabuso Philo Pops. Wah, masarap po na nang na tsokoliton. Wah, nakatan mabuso so pomodoro spaghetti. Wah, siyempre mabumapagriko so favorita ka na garlic parmesa fries. Wah, katanada kan matigan na kumiyan ako rin sa sati mamu. Wah, siyempre mabumapagriko so mabuso drinks akan na pink lychee and blue lemonade. Wah, na siyempre mingi flex din na miyaw masukat tira ka nun. O pakupakad na nan. Yes! Na matang mapita magina na pisa iran san. Wah, oto ba? Kadukop man makabasa na kapisa. Pizza bisa di mga pagariko. Wah, narita na rin pakatin. Ang mga ka din. Wah, hay doon ang sunod ko kaya tagunin sa ngarya ka na daw. Miyaka santi kaya ko sa diuras. Sa kapya na nitaang. Wah, nasaka mo to. Inamlo ka kung managi so pizza tao. Sa nagya ka nagkagaga. Sa kapya na nitaang. Na siyempre, inom ta mabuagi lemonade iran. Wah, nakatanagay so Philo Pops iran na ayatanok mano tiraan na isumbutan ng sagina na mapita mira na chocolate. Inam pagariko nakatanang amlok mo din. Kiyapya itaw. Nakatanam yung abubulkan manamatakan sa kapya ng tao. Nagito ba kay mga basira kan katawan niyo ino ako di pelito nga sa giramadan nakasabab sa giyam langon taman nakakanak ng mga pipita mo. Na siyempre pero man ang tawag man kuman nagina na Philo Pops. Wah, nakatanakim yung makman nagi so favorite kanon. Katawan niyo sa akin na miya hilig-hilig ako mga pagariko sa French fries. Yung pianto na French fries na asara French fries. Wah, na siyempre basta kaya favorite kan na kailangan na ipsibay kan doon. Wah, nakatan mabusi misi sa napakaw taga mamantin na sumit na ko niya na di ko niya bubisay sumitan. Wah, nakatanamin niya sayo din na biya sa kan kay sabab sa doon. Nakatana pipeto ako ba nagapibrutak na na French fries. Wah, aya ka ba piagbugtungan ng gani na ginana French fries ka kay ginan sa favorite kan French fries. Wah, na siyempre lamba taon si Mrs. kami bin na talking tanyan. Nakatapo ka tanong sa spaghetti. Na siyempre ginap ka sa spaghetti na tingar na gutabo amyang. Wah, ay nangyari ba ako bis ka mayaw bis miyalo das na mudula kan. Gina naging problema sa ginabusaw tang. Inaapya pa mayaw nakatan na inamlo ka din kamatang di kang katigira kaya kapiyan ni taam apya mayaw pa. Nari mga pagariko natunan ni plano niyo. Wano siya kisumong tanong si mga malok tanong nakatan mabuso spinach mac trayan tanong mabuki mga pagariko. Siyempre mga pagariko pa kayo namungus kano din. Ay do kaya kaya tao na bakong di kayo na madimunta. Nakatan amalok mo din ka para may namin ka di ka dimultay. Pakasong nga sinagi sa mga ginaway nga na uno takaon. Na siruman ang kukaan kapan may nam siruman na nga sino bakaso. Na di ba masarap nawasi santi kaya na ang sakaon. Wah, na siyempre minom ako doon sa drinks ka may bin na lenin takana ko na may bin na kaya more kana ko din. Wah, nakatan nagi mga pagariko piya kadukan so santi kaya. Wah, nakatan na piper man na manaki minom magita ko na ang drinks na nakoto. Udah maubos sa bidin. Na siyempre mga pagariko
Buwan na siniri ako sana kinuman. Nadit nag-iba-pabrak si Mrs. na inagawa ka nun din. Nakatalag mga bagay ko. Pagilay-lay ako mga masarap. Aw, namiya pansin ni Mrs. na kunyara kan. Mami para ko nga. Di ko ba din na intos. Ay, namiya ka pala si Mrs. at hindi na. Namiya langan. Nakatama na pag kunyara kan. Di ko niya nakipar. Kamay niya mapitambis. Napitero ako na makaisabo. Nakatan. Dawaga ka rin ka. May banatyoking ako niyan. Na siyempre mga pagaling yung ginamusog na dito di makapamaybay. Natunak ni nanay ng mga pagaling ko. Kung anong sinagi, pamisita ka nung si Isa Dimitrios.